11:56. Alas 11:56, sabi na mag alas 12. Mabay paguman sa alumni homecoming. So 11:56 na, muli pa kong bugo. Ang call time tomorrow 4 AM para sa run. Pakamatay ni. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan na. Batong ka ba? Good morning, people! Welcome to Bitokbitok University. Una ko diri sa Xavier University. Sa no? Bitokbitok University sa Xavier University. Ay, matulog sa ako. Ako may host diri sa ilang run. So, para sa color run, so ang gun start yun ay mga 6 pa yun ay 6:30. Sa UK may 4:30 pa. Nagkapian niyo ba? Nako, Xavier. Dagan ka pa ni memory si Xavier. Bisa wala ko na, pan ko, kanang frustrated ko nga Atenean bitaw. Dagan ko memories dari kaya sa una sa corpus, ng Days with the Lord, dari man may manimba. Yan, tapok-tapok din diyan. Dari hallway. Frustrated ta. So medyo dugay pa din eh. Okay, so nidagan na sila. So siyempre ako change venue. Dirita sa mismo sa soccer field. Kaya after ni mag foam party pa. Hoy, asan naglaban dire? Brad!
ready? Asa yung mga powder? Nanay yung mga powder niya? Dali. Compress. Hanggang sa likod, come on! Come forward, compress! Maka